Hi guys, and welcome to another vlog! So, welcome po sa inyo, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell button para updated kayo to my every upload. So, yun. Hi guys, it's me again, Jovel, and for today's video, gagawa tayo na chessboard. So, it's been one of my dream. Wow, dream! So, pangarap ko to, ang gumawa ng chessboard, no? Kasi someone's having a birthday today. So, ibibigay natin tong chessboard sa kanya. Kasi wala akong maiisip. Kasi, it's October 27 and someone special to me having a birthday today. So, sarado kasi lahat dito, no? So, sarado lahat ng mall. Seger kasi ngayon. Seger, it means, like, naka-lockdown kami. Because of pandemic, of course, you know it, guys. So, naka-lockdown kami ngayon and wala akong mabila ng regalo. Wala akong mabigla ng kahit ano, parang ang bukas lang dito, supermarket at saka hardware. Yun lang, yung mga essentials lang talaga yung bukas na mga stores. So, supermarket, hardware, and pharmacy. Yun lang yung bukas dito. Pero, meron namang ibang mga restaurants na open, pero bawal ang dine-in. So, yun, dahil wala tayong maisip na regalo for him, so gagawa na lang tayo ng chessboard. Yun, guys. So, simulan na natin ang paggawa ng chessboard. So, first of all, kailangan meron kang board. Meron kang board muna. So, yesterday, bumili ako ng wood board. Pero dahil hindi ko naman ibibigay sa kanya yon directly, parang kailangan ko kasi siyang i-close. So, wala akong choice kung hindi bumili ng cake board. This is a cake board, guys. So, ang ganda lang niya. Ang syala lang yung tingnan, di ba? And it's closed, by the way. So, hindi rin ako bumili ng malaki. Maliit lang yung binili ko, hindi ko alam. Kasi hindi rin naman marami yung ilalagay ko sa loob. By the way, this cheese board is like a vegetarian. Charcuterie board. Fuck lang, guys. Ang mga Israeli po ay, they can't eat meat and cheese at the same time. So, bawal yun. So, kung kakain ka ng meat ngayon, and you want to eat cheese, there's a specific time bago ka makakain ng cheese kung kumain ka ng meat ngayon. I think it's like 3 hours, 4 hours, 6 hours. Hindi ko alam yung exact time. Pero, hindi pwede na kumain ka ngayon ng cheese tapos kakain ka rin ng meat. So, bawal po yan sa mga Jewish, no? Sa mga Israeli. So, pinagbabawal yun. Kaya, ang ating cheese board is literally cheese board, fruits, dried fruits, and nuts and crackers lang po ang ilalagay ko. Wala po tayong ilalagay na slice na mga meats. Kasi, baka hindi nila kainin, no? So, yun lang po ang ilalagay natin. Kasi baka pag naglagay ako ng meat, baka hindi naman na nila kainin. So, sayang naman, ano? So, yun. Magwa-wash lang muna ako ng hands. So, yun guys. Nakapag-wash na tayo ng hands. At sisimulan na natin ang paggawa ng ating cheese board. But first of all, ipapakita ko muna sa inyo yung mga ilalagay ko sa loob. I mean, yung mga fruits, mga crackers na ilalagay ko sa loob. Okay? Yun. So, guys, sisimulan na natin ang paggawa ng cheese board. And of course, first of all, kailangan meron kang board. So, ito lang yung binili kong board for our cheeses and nuts and everything. So, ito lang siya. Hindi na ako bumili ng wood. And also, ang cheese board ay hindi mawawala ng, syempre, cheese. Of course, we need cheese. So, we have two kind of cheese here. The one is soft and hard. So, two kinds siya. Isang soft, isang hard cheese. We have the soft one here, which is baby mozzarella. Sana nakikita niyo siya, no? Eh, no, susum ko, ha? Hindi nyo makita. So, bala na kayo. Bala na kayo. And then, we have Gouda cheese here. This is a hard cheese. And then, we also have
cheddar cheese. So, alam nyo na, pag ganyan ang kulay. That's cheddar. And we also have brie. This is brie cheese. Yan. Soft siya sa loob. So, hindi siya nag focus sa ating mga kakisuhan. I will show a picture of this cheese para alam nyo rin kung ano yung mga cheese na kakailanganin na aaten. Yan. So, yan yung cheese. And then, dumako naman tayo sa nuts. I only have 3 nuts, pero pwede naman kayo magdagdag. Kasi ako, ito lang yung parang pinagpilian ko. First of all, we have almond. Almond. Yan. We have dried almond. And we also have cashew. Yan. Pingin akong isa. Mamaya na. And we also have some pistachio. It's called pisto here in Israel, by the way. Mako naman tayo sa crackers. Yon, pinakita ko na sa inyo yung cheese, nuts, and now, dumako naman tayo sa crackers. So, I have 4 kinds of crackers here. Actually, 3 lang siya eh. Kasi yung dalawa, magkaparehas ng flavor. Hindi ko naman alam, no? So, natanga ako doon. So, we have Ritz crackers. Yan. Para po itong Fita na maliliit. We also have what do you call this? Salted pretzels. Yan. Meron din tayong salted pretzel. So, yung mga crackers ko, nilagay ko na siya sa kufsa, sa plastic na ganito. Kasi, pinilian ko yung mga hindi durog. Kasi, ayoko naman maglagay ng durog na crackers dun sa ating board. And, I also have, this is pizza flavor crackers. So, konti lang yung nakuha kong mga buo-buo. Yan siya. Meron din tayong isa pang pizza crackers. And, of course, we also have, so, meron akong dalawang klase ng dried fruits. Kasi, ito lang yung parang feeling kong babagay din sa board ko. So, we have figs. Dried figs. Yan. Masarap din yung fresh na ito, guys. Also have dried apricot. This is apricot. Yan. So, meron din tayong dried apricot. So, I only have 2 kinds of dried fruits. We also have fresh fruits. Like this apple. And meron din akong pear. And of course, I have some my loving grapes. Wow, ang sarap nito. I swear. Ang sarap. Ang tamis. I swear. Pingin akong isa. Why? Sarap. Yan. So, yun guys, sisimulan ko na siya sa paglagay ng aking mga kinesu queso. So, lalagay ko muna yung dalawang cheese, yung 4 na cheese na maliit. I think maliit lang yung board ko. Feeling ko ang liit ng board ko, I swear. So, atin siya. Ilalagay. Ngayon lang ako gagawa ng ganitong board, no? So, hindi naman ako professional, guys. Just to know. Walang professional dito sa atin, ha? So, I swear, hindi ko nga alam kung paano gagawin to. Kung tutuusin talaga naman. So, ngayon lang ako gagawa ng ganitong board. And sana mag-succeed tayo. Ano? Sana lang talaga. Mag-succeed tayo. Yon, so inuna ko nang ilagay ang mga cheese and I think masyadong maliit ang board ko, no, para sa araw na ito. Hindi ko kasi naisip na ganito ko siya magiging kasikip. Yon, so papakita ko sa inyo guys kung anong itsura niya. Yon, so inuna ko na ang cheese. So may cheese tayo nakalagay. So this is a small board, guys. Okay, so don't expect for more. Maliit lang 'to na cheese board. Yon. So, ang step natin is, first, maglalagay tayo ng cheese. First step is cheese. Second is meat talaga. So, kailangan talaga na may savory yung board. But because this is like a vegetarian
vegetarian cheese board. So, hindi tayo maglalagay ng meat. So, cheese, crackers, fruits, and nuts. So, yun yung four step na meron po ta. Wala natin sa dito sa crackers na pizza flavor. Gusto ko rin yung itsura nito eh. Parang, ay, ayaw niyang makuha. Oh my God. So, ilagay natin siya dito sa side. Gusto ko nandito siya sa side. Yan. So, we have four kinds of crackers, by the way. Ilagay natin siya dito. Nakakatawa, no? Nagaganito ako. Seryoso ba? Talaga ba? Nagaganito ka ba talaga? Yan. Lagay natin siya dyan. Maglalagay tayo naman ng pretzels. Salted pretzels, by the way, guys. This is salted pretzels. So, sa mga gusto mag-order sa akin ng cheese board, alam nyo na. Charing. Yan. And then, tapos na tayo sa crackers, guys. Papakita ko na sa inyo yung itsura ng cracker. Yan. So, yan na siya pag may crackers. This is the Ritz. This is the pizza flavor crackers. And this is the salted pretzels also. Yan. Yon. And ang ilalagay naman natin na next is fruits naman. So, lagay na natin yung fruits. Oops! Ang hirap ha. I swear, alam nyo, hindi siya madaling mag-ganito. Akala nyo lang madali? So, kung akala nyo, ang dali niyang gawin. Magkakamali kayo. Ang hirap din palang gumawa nito. Ano ba itong pinasok ko? Charing, no? Yun to pa ko. Ano itong pinasok ko? My God. So, yan. Magay tayo na. So, iniba ko ng pesto yung ibang ano, no? Ibang crackers. Naglagay pala ako ng peras. Nilagay ko na siya. And I cut it to slice. Yan. So, slice-slice na siya. So, ba't ko pa siya hinawakan? Ini-slice ko na. Nakakaloka ka, Jovel. Ano? Yan. And also, naglagay din tayo ng slice na apple. May papapak. And, nilagay ko na rin yung grapes. Alam niyo naman yun. And, maglalagay tayo ngayon ng, ba't kasi kumain ako? Nagbablog ako, no? Figs. Hindi siya pigs, ha? Figs. Lagay tayo ng dried figs. Din tayo ng dried apricot, of course. And, lastly, maglalagay tayo ng some nuts. So, yun na yung pinaka-end ng ating board, ang paglalagay natin ng nuts. We have pistachio. Yan, so maglalagay tayo ng pistachio. We also gonna put some cashew nuts. Yan, so maglalagay din tayo ng cashew. Maglalagay din tayo ng almond nuts. Of course. Yun! Tapos na tayo sa ating cheese board. I think I'm satisfied. Yun! So, yun guys. I'm done now with my mini cheese board. So, tapos na tayo. And this is the reveal time. So, i-reveal na natin ang ating vegetarian cheese board. Yun ano, and sana meron akong na-share kahit pa paano
This is the cheese board na pinagmamalaki ko. Pinagmamalaki ko! First time kong gumawa niyan, by the way. Nood-nood lang kayo ng YouTube at saka site-site lang kayo ng mga pictures sa Pinterest. Malalaman niyo din yan. So, hindi naman siya ganun kahirap gawin. Yun, guys. So, that's it for today. I hope you like this video. And don't forget to subscribe and click the notification bell button para updated kayo to my every upload. So, that's it and bye-bye! Bye! Hey!